Lay-by, oh. Yun, meron din, oh. Kaso, malalaglag ka. Matinding lay-by yan. Maluwag. Ano kayang binutas na naman? Paano to, araw-araw nabibidyo gawa ng progreso. Dati nga may mga hala-halaman pa eh. Puro highway. Monday morning. Business trip bukas. Yeah. Drinking and singing. Okay. I picked the wrong shit. So. Bubungkalin na naman, ayan o. Talaga naman. Magago sa mga tulay. Ayan o, bungkal o. Dami. Haba. 2 years ito. Mo na 2 years kang nakasubaybay. Yan ang before, after yan, ganyan, no? Ganyan nakaganda. Galing, no? Tayo pa 4 days tayong nasa Thailand.